Samantala, dyan naman po sa may Ilocos Sur, idadaan sa pagtakbo ang kampanya upang mapataas ang kamalayan ng mga residente sa Vigan City ukol sa banta ng tsunami kasabay ng World Tsunami Awareness Day ngayong araw. Target ng 5 kilometrong tsunami Run for Safety na hikayatin ng mga residente, partikular sa mga coastal areas sa kanlurang Luzon na higit maapektuhan mula sa posibleng paggalaw ng Manila Trench. Bukod sa pagtakbo, magsasagawa ng Disaster Risk Reduction Information Exhibit at Response Assets Static Display ang DOST Volks upang ipakita ang kahandaan ng ahensya sa mga sakuna. Umaasa din ang tanggapan na kalaunan ay mapabilang ang mga barangay sa Ilocos Sur sa mga kauna-unahang lugar sa Pilipinas na kilalanin bilang Tsunami-Ready Community. Samantala, nauna nang nag-abiso ang pamahalang panglungsod ng rerouting sa mga motorista at commuter upang bigyang daan ang aktibidad. IFM News. IFM News. IFM.